Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video itetest natin ang Careline na oil control face powder. So ginamit ko siya as a setting powder based na sa tapos ito na kasi yung huling video na gagawin ko for this test ng powder ng Careline. Hinuhuli ko kasi yung introduction. So ginamit ko siya as a setting powder para sa iset yung lahat ng makeup na pinaglalagay ko sa face ko. Actually hindi naman masyadong madami. Ang ginamit ko lang foundation is yung napakagandang 24-hour fresh wear na foundation from L'Oreal. So alam naman natin na maganda talaga to. And binanggit ko rin kung ano yung mga products na ginamit ko dun sa final thoughts ko. Kasi lahat ng products na yun, nag-work naman sa akin. And setting powder lang, or powder, press powder, na ito, yun lang yung iba dun sa routine ko. Ibig sabihin, kung pangit man yung resulta, dahil yun dun sa powder. Kasi the rest talaga ginagamit ko yun araw-araw, except lang sa foundation. Kasi minsan, iba-iba talaga yung foundation na ginagamit kong pang-test. So, minsan ko lang gamitin yung 24-hour fresh wear dahil nga marami akong tinetest na face makeup. Siguro hindi ko napapahabain tong introduction. Mas maganda kung panoorin nyo yung entire clip para malaman nyo kung sulit ba ang 120 pesos nyo kapag binili nyo to ng hindi naka-sale. Kasi ako nabili ko to ng sale. And 54 pesos lang yung bili ko sa kanya nung 12/12 na sale sa Lazada. Just keep on watching para malaman nyo kung sulit ba ang price. By the way, guys, ang shade na binili ko is Honey. Medyo puti siya sa akin. So, warning lang. Kapag pinanood nyo siya, sobrang puti niya talaga sa akin. Akala ko kasi, based doon sa picture, ang Honey na shade is parang medyo mukhang pang morena. Pero I think dapat yung shade na binili ko is one shade darker kaysa kay Honey. Siguro natural dapat. Eh, yung itsura kasi nung natural dito sa picture, mukha siyang parang sobrang madilaw na madilaw. So, ayun lang guys. And siguro dapat yung pinopost nila is yung tunay na kulay. Kung ano talaga yung picture nila mismo yung product, hindi yung parang vector or illustration lang. Just keep on watching. So, time check muna tayo. It's already, ayan ang oras, 6:42 na, and kakarating ko lang ng bahay. Literal, as in, hindi na ako nagpahinga. Pagkababa ko ng jeep, umakyat ako dito sa aming bahay, at nandito na ako sa kwarto ko. Nag-film agad ako, hindi na ako nagpahinga talaga kasi may gusto pa akong gawin after nitong video na to. Okay, so meron ako ditong Gatsby na powdered oil control paper. Kuha tayo isa. Actually, maraming na-absorb tong Gatsby na. Maganda rin yung kanyang blotting sheet. Hindi siya same ng quality ni Clean and Clear, pero pareha silang maganda. Ay, may powder nga. Kaya pala marami siya na-absorb. Anyways, so tanggalin ko muna tong salamin ko kasi sobrang hassle. Ang daming pangyayaring, as in ang daming pangyayari sa face ko kanina. Sobrang struggle is real. So, kung makikita nyo, kung meron bang build-up doon, so far, dahil super oily pa ako ngayon, hindi pa ganong nagpapakita yung build-up. Pero feeling ko kapag natuyo yan, yung tipong nag-set na yung oils ko na natuyo na siya, magpapakita na yung mga dry skin or parang settle down na. Nag-settle down na kasi yung, parang, anong tawag? Nag-build up. Yung mga build up na makeup magpapakita na kasi natuyo na sila. Pero for now, hindi sila ganong kita. Okay, so ito yung blotting sheet. So, zoom out lang konti. Okay, habang nagsasalita ako, nagbablot ako ha. Availability. Saan nyo ba mabibili yung Careline Oil Control na powder? Actually guys, alam nyo ba? Ay, wait lang. Availability muna. So, mabibili nyo siya sa mga leading SM department stores. Yung mga beauty section doon. Also sa mga Ayala, landmark department store. Yung mga may beauty section sa mga Ayala malls. Drugstore, available din sila. Like Mercury and Watsons. Mabibili nyo rin siya doon. In terms of online, available din sila sa website mismo ng Watsons. And available sila sa Lazada, Mall, Shopee Mall, and I think Pretty Manila rin. Pero Zalora, hindi sila available
doon. Kwento ko lang kung ano yung mga pinaglalagay ko sa face bago ko ilagay yung product na tinetest natin. So, first layer na nilagay ko is Pond's Flawless Radiance Derma Plus Serum. Serum siya. After nun, naglagay ako ng Madeca Derma na moisturizer. Pero nilipat ko siya sa ganitong lalagyan kasi mas madali siyang iayos dun sa aking mga pile of beauty something. Naglagay ako ng primer ng Focallure Perfect Face Matte Primer. And then, after ko maglagay ng primer, ang ginamit kong foundation today is itong magandang 24 hours long wear, fresh 24 hours fresh wear na Infallible from L'Oreal. So, yan yung ginamit kong foundation, and alam naman natin na maganda talaga ang foundation na ganito, yung 24-hour fresh wear ng L'Oreal. Kahit anong skin type, maganda siya. And based din sa aking review, maganda rin naman siya. Tapos, after kong gamitin yun, ginamit ko na yung tinetest nating product na which is yung oil control na press powder ng Careline. Medyo maputi. Hindi siya medyo. Maputi talaga yung shade niya. Honey yung shade na binili ko. And parang medyo mali yung kulay nung shade nung honey na nagta-translate ng color dun sa packaging compared sa mismong kulay ng honey. Diyos ko, te. Ang puti ng honey, pang ano siya, pang maputi yung kulay ng honey. Hindi siya pakporena. Mukha lang akong maputi dito sa video na to, pero may ilaw sa harap ko. Lahat ng ilaw dito sa kwarto ko bukas. Tapos, tinaasan ko pa yung brightness nito kasi para yung likod ko medyo maliwanag. Kasi usually, napapansin ko sa videos ko, ang dilim ng video kapag wala tong backdrop na to at hindi mataas yung brightness. So, medyo naapektuhan tong face lalo natin. So, medyo puti akong tingnan, pero hindi talaga, te. Nasa morena side ako, Ayan, na yellow undertone. Tapos, nang dahil dun sa powder na yun, iba talaga yung kulay, Maputi talaga siya, So, sinamahan ko siya ng Covergirl. Ito yung maganda talaga. Covergirl TruBlend na tinest ko na rin. May separate video na to. And, sobrang tested na. Ilang araw ko na siyang ginagamit na as a setting powder. Ginagawa ko siyang ganun kasi sa sobrang ganda ng oil control niya. Pero, hindi ko to ginamit dito sa parang focus area ng face ko. Ang ginamit ko lang siya sa outer kasi hindi ko na nilagay sa mismong gitnang sa buong mukha ko yung tinetest natin product kasi sobrang puti niya. At ito yung tamang shade para sa akin. Tignan nyo. Ganyan. Yan talaga. As in, ito yung tamang shade. Ang ganda nitong powder na to. Anyways, balik tayo sa tinetest natin powder. Yung oil control na ano na yun, nag-crease yung sa lines dito, tsaka dito sa nose. Nagka-crack yung foundation nang dahil dun sa powder. Pero the rest dito, okay naman Yung mga pinaka-border ng mukha ko. Nakusan ko nilagay yung Covergirl TruBlend na press powder. Maganda naman siya. Pero pagdating dito sa gitnang area, ang daming palpak. Hindi maganda yung pagkakaset nung powder. Tapos yung performance pa ng 24-hour fresh wear na foundation, which is maganda talaga yun. Naapektuhan. Alam ko maganda talaga yun Sobrang cakey nung pakiramdam dun sa dahil nga hindi maganda yung oil control niya, hindi niya kinaya. Partida hindi pa ako fully na parang 100% na oily yung face. Hindi ganun yung face ko. Itong part na to, yung ilalim, yan yung dry area. Tapos yung taas na yan ang madalas na, pataas. Yan ang madalas na oily. At hindi niya napigilan yung pag-secrete ng oil ko. Yun yung masaklap doon. Alam mo yung, akala ko maganda pa naman kasi parang ang mura niya, tas super rave, parang ganun. Ayun. So, medyo kumalat yung dito sa lines ko. Nag-set siya dito sa talukap ko. Pinagtatanggal ko siya kaninang hapon kasi ang sagwa talaga. Sa sobrang dami kong pagbablot kanina all throughout the day, nabubura na pa konti-konti yung foundation. Pero at least ngayon, medyo in person, kita talaga na meron akong foundation ng dahil dun sa powder na yun. Pero ang ganda kasi ng effect dito. Parang palipak lang talaga yung powder na yun. I'm so sorry, Careline. Pero meron naman kayong ibang product na maganda naman yung quality kahit mura. Dito lang talaga hindi ko siya type. Pagpasensyahan niyo na at honest review lang talaga yung ginagawa ko dito sa video ko. Okay guys, pag binild up niya siya, papatong lang siya ng papatong pero hindi siya nakaka-add ng coverage. Tapos, based dun sa kulay pa na nakuha ko, hindi ko siya kayang i-build up pa. Kung one layer pa lang ng powder na nilagay ko as a setting powder, ginawa ko siyang as setting powder. Kasi nga sabi, maganda daw yung oil control ng powder na yun. So, yun yung ginawa ko. Parang setting powder para lang makaiwas sa pag-secrete ng madaming oil ng face ko. Pero ang kasamang palad, hindi niya napigilan. Pag binild up ko pa yon ng 2 layers, mas lalong magmumukhang cakey. Ganon siya yung feeling. Tapos yung blendability, okay naman siya. Hindi ko na ginamit yung
puff na kasama doon sa package kasi binebenta ko yung mga products na one-time use lang dito sa channel natin. Pinupost ko siya kay Shopee. So, yung ibang, kung gusto nyong bilhin, kasi nga, hindi ko masyadong ginagamit yung mga applicator na included kapag ganun, powder, katulad nun. Hindi ko ginamit yung powder puff. Ang ginamit kong powder puff is yung kasama dito kay Covergirl TruBlend since generic lang naman yung kasama doon. May pangalan lang na Careline. And, ayan, ito, powder puff din naman to. Similar lang din. Walang dragging effect or something. Medyo maputi lang talaga kasi yung color choice na nabili ko. Dapat one shade darker. Masyadong maputi sobra. So, sa coverage, light yung coverage na. Kung magre-rely kayo sa coverage ng mismong powder lang ngayon light siya. Tapos, by the way, yung kung applicator, prefer kong gamitin, if ever, brush siguro. Kasi, mas prefer ko lang. Kung ganun yung mga shades, parang masyadong mapuputi yung mga shades nila. Parang ganun. Or mali lang talaga yung shade na nabili ko. In terms of longevity, hanggang ngayon naman, nandyan pa rin yung makeup ko underneath nung pinaglagyan na foundation. Yung pinaglagyan ng product na tinetest natin. Pero, mostly talaga, ang dami kong natanggal dito sa under the eye area dahil nagsiset siya ng hindi maganda. Patchy yung dating. So, pinagtatanggal ko siya ng medyo slight lang naman. So, in terms of longevity, tatagal siya. Pero, yung tipong hindi maganda yung pagkakaset. Tama. Ewan ko na-get yung pinagsasabi ko. Okay, yung finish niya, syempre, matte finish siya dahil powder. Tapos, oil control, super. Di ba pala ako tapos maglat? Basta yung oil control niya, super as in, bago magtanghalian, mga 11, ang oily na ng face ko. Ewan ko na ano. Basta meron akong mga in-insert kanina na time checks. Actually, hindi ko na binidyohan lahat. Sobrang, nakakairita. Packaging, hindi ko na mapapakita ngayon yung packaging kasi baliw-baliwan ako. Pinost ko siya agad nung weekend. So, Tuesday kasi ngayon, February 4 ngayon, at pinost ko siya nung weekend, may bumili agad nung kagabi. Tapos, naset ko agad yung pick up today. So, pinadala ko na siya. Nabenta ko agad. Hindi pa natapos yung pagre-review ko, nabenta ko na siya agad. Kasi mura ko lang binibenta. Alam mo yun, sale ko na siya nabili. Tapos kung ano yung sale na price na pagkakabili ko, binabawasan ko pa. So, super mura na. Kaya may bumibili agad. Sa packaging, guys, alam mo, napapansin ko kay Everbelena and Careline, maganda yung kanyang packaging. Pero minsan, alam mo yung kahit hindi na kailangan ng mga karton-karton, nandun pa din. In terms of information, complete yung icons, complete yung manufactured date. Actually, pinicturean ko siya kanina ng umaga kasi alam kong ibabadala ko siya today dun sa buyer na bumili para matandaan ko kung ano yung itsura. Okay. Sa box, ayun, pinicturean ko siya kanina. Sa box, guys, maganda naman. Meron nakalagay Careline Oil Control Face Powder enriched with vitamin E. Tapos, sa likod, may nakalagay na information. Careline Oil Control Face Powder better than basic. Is especially formulated for teens to keep their skin shine-free and moisturized all day long. This light and natural-looking powder has an oil control formula enriched with vitamin E. So, sa ingredients, wala siyang paraben kasi nga, ang Everbelena and Careline is paraben-free, tapos halal certified pa sila, and upon open, 36 months siya mag-expire after 36 months. So, cruelty-free din sila. So, may stock number, net weight na 10 grams yung powder na dinetest natin. Nandito yung manufactured na kung sa Baysa, imported and distributed by Everbelena Cosmetics dun sa Baysa, Caloocan City. Tapos, merong URL, careline.com.ph, and may nakalagay na made in China. Ito yung sinasabi kong kulay nung nasa ibabaw nung box. Sobrang layo nung kulay na yun, dun sa kulay talaga nung shade ng mismong makeup. Doon naman sa mismong packaging, yung mismong kung saan nakalagay yung makeup. Sa likod, may nakalagay na sticker na transparent. Careline Oil Control Face Powder. Nandun yung shade name. May nakalagay na batch number and manufactured date. Pero dito sa mismong nakalagay sa lalagyanan is 12 grams. Pero dun sa box, 10 grams. So, misalign na naman yung kanilang information dun sa packaging at dun sa box. Sa stock number, meron din. So, guys, refillable nga pala to. Meron tong butas sa likod kasi na pwede mong tusukin para umangat yung pan. So, pwede kayong bumili ng refill lang para ma-reuse nyo yung lalagyanan. Okay naman, buong takip merong salamin sa likod. Ayan. Tapos yung mismong puff merong nakalagay na Careline. Tapos meron ding transparent na parang nagko-cover, naghihiwalay from puff to press powder. Complete naman yung details, medyo may misalign lang do sa weight. Wala siyang added pore blurring kasi yung pore blurring is more on sa base na liquid or cream, kung ano man yung base mo talaga. Pero dito sa powder na to, kung itong powder
clear lang. Hindi ganong sapat yung added na pore blurring na meron siya. Next is price point. Alam nyo guys, parang 50 pesos lang yung bili ko dito. Kasi nabili ko siya sa Lazada ng sale. 50% off. 54 pesos yung bili ko sa kanya. Original price nito is 120 pesos. Lazada Mall to And available shades na nakalagay dito is 4 shades. For the shades, ipapop ko sa screen ko ilan yung shade na available for this product para makikita nyo rin sa screen. Pero dito kay Lazada, 4 talaga yung shade na available. Hindi siya lightweight sa face. Mararamdaman mo talaga na may nagsisikret na ng oil sa face mo. Lightweight siya kapag ganito, after kong mag-blot. Ang nga pala, hindi ko pala napakita yung blotting sheet. So, ito yung blotting sheet. Ayan, halos puno. Corners lang yung hindi ko nagamit. So, sa scent guys, meron siyang scent na familiar na ginagamit ko ring powder yun eh. Pero alam ko loose powder yun dati. Or feeling ko bumili na rin ako ng oil control na ganito dati. Nung high school pa ako, ganun katagal. Pero familiar kasi yung amoy na makeup din na nagamit ko before nung high school pa ako. For texture and formula, alam nyo guys, sobrang pino nung similar yung feeling ng powder na to kay Vice Cosmetics, tsaka yung kay Maybelline na pino din yung powder, pressed powder. Tsaka meron pa isa, yung kay Bench na powder, pressed powder din. Pino rin yun. Pare-pareha silang pino. In fairness, na-achieve niya yung super fine na powder. Kaso nga lang, hindi sapat yung oil control. Kung transfer-proof, waterproof, and smudge-proof ba ang makeup na ginamit mo underneath? Kapag itong powder na to ang ginamit mo, hindi. Wala namang dragging effect. Sobrang dali lang siyang i-apply. Kanina, mukha siyang may white cast, pero wala rin naman siyang sinabi na may SPF siya. So, usually kasi yung mga may SPF, yun yung mga may white cast. Wala naman masyadong white cast. Maputi lang talaga yung shade sa akin. Oxidize. Medyo siguro nag-oxidize or siguro nabawasan lang yung pigment ng powder sa akin kasi ngayon medyo mukhang pantay na sila. Medyo siguro may oxidize ng konti. Ganon. Nag-darken ng konti. Ganon. Nagiging patchy yung makeup mo underneath ng powder na to. Lalo na kung oily ka ha. And nilagay ko siya sa mga oily parts ko kasi hindi niya kaya yung aking oil. He cannot. Ayun lang. So, yun na yung pinaka-straight to the point ko. Hindi ko napapahabain yung video. All in all, medyo nakukulangan talaga ako sa oil control niya. Yun pa naman yung pinagmamalaki niya na may oil control siya. So, para sa akin, medyo down dun sa oil control. Pero maganda kasi yung quality ng powder. Pinong-pino siya. Ang ganda pa naman. Siguro mas maganda to kung talagang tama yung shade na binili. Kaya na mag-design kung gusto nyo i-try or hindi. Mura lang naman siya. And madalas pong mag-sale ang Careline. So, if ever may gusto kayong product na i-review, just comment down below. Also, check my social media accounts doon sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!